Hi guys, good morning. Good morning everyone! Sunday na naman! Ngayong araw na to, pupunta kami sa Binondo. For this time around, kasama namin yung mga friends namin kasi matagal na nilang gusto na pumunta ng Binondo. So ngayon lang kami nagkaroon lahat ng time. So samahan nyo kami habang... First time lang yata nila, right? Hindi naman lahat. Most of them. Most of them. So, samahan nyo kami, itutour namin sila, at saka mag-food crawl kami. Okay. See you guys! Bye-bye! Bye! Lakad-lakad! Dito na kami, going to Escolta na. Mi-meet up na namin sila, magbe-breakfast muna kami. Hanapin lang muna namin yung restaurant na may congee. Ay, Okay. wala na to. Bye! Bye-bye.
may mga hindi naman nasa schedule pero napuntahan namin kanina. Like, Escolta, Quiapo. and Quiapo. So, mga additional na napuntahan namin, naikot namin. So, hindi kami masyado nakapag vlog eh. So, konti lang. Pero at least may idea kayo kung ano yung pwede nyong puntahan. Madaming pictures lang, konti lang ang video. Binta namin Escolta, Quiapo. We went to the oldest ba yun? Yung Excelente Ham. Oo, yung Chinese ham. Tapos we went to Quiapo. We went to Carriedo. Tapos we went to Binondo. Yan. Sa mga ibang mga pinunta namin, mga kasama namin nag-enjoy. Grabe, namili sila lahat. Oo, shopping talaga sila. Shopping sila ng mga food like hopia, yung kuchay, yung cake, chiffon cake, yan. frozen dumplings, and many more. So, sana na-enjoy niyo yung video. So, pag pupunta rin kayo doon, alam niyo na kung ano yung mga secret na restaurant and mga pagkain sa Binondo. Yes, and thank you pala sa mga nag-subscribe and nag-like. Sana mag-subscribe pa rin yung iba at mag-like. Pag nakaabot kami ng 1,000, may surprise kami sa inyo. Yung may mananalo isa, saka na namin sasabihin. Oo. Okay. Thank you sa subscribers. Thank you sa support. Bye-bye. Bye.